Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Anyong tinderang Bicolana. Ayan guys, meron tayong i-share ngayong araw. 'Di ba? Yung mga high-tech na mga gadget ngayon, 'di ba? Yung mga smart TV. Pag may smart TV ka, pwede ka naman manood ng mga YouTube, mga Netflix, ng mga movies, 'di ba? Pero sa mga katulad ko na walang smart TV, ayan, pwede pa rin tayo makapanood ng mga YouTube, ng mga Netflix na yan, ng mga movies sa pamamagitan nito. Ayan, ito yung i-unwrap ko sa inyo. Bali, meron akong upload nito nung last year, mga January din yun. Ayan, alam nyo ba guys, ito, pwede natin itong i-connect sa ating mga flat screen at kahit dun sa mga lumang TV natin ha, yung may likod, pwede natin itong i-connect, makakapanood na tayo ng mga YouTube, Netflix, at saka kahit anong movies. Ayan, siguro, kung bakit ko nasabi, kasi yung pamangkin ko, yun, ang gamit nilang TV is yung luma pang TV na may likod. Ayan, kasi kami, yung flat screen na. Kasi, yung may likod ko is naulanan, kaya nasira. Ayun, basta nalamigan kaya nasira. Kaya yung gamit namin ngayon is flat screen. Gagamitan ko na lang nito para makapanood kami ng mga movies sa YouTube, 'di ba? At saka yung talagang may likod yung TV na may likod, yung mga lumang TV ba. Pwede rin talaga 'to. Tatanungin ko yung pamangkin ko kung paano niya nagawa para naman ma-share ko rin sa inyo, guys. Ayan, mag-unwrap na tayo. Ano ba 'to? Ito yung gamit, or ito yung bagay na ang flat screen natin is pwede na maging smart TV. Smart TV ko, no? Ano ba to? Bali, ang bili ko pala dito guys is 939 pesos. Medyo may kamahalan ngayon. Dati kasi nung nakaraang taon, bili ko lang is nasa 800 mahigit lang. Ngayon 939 siya. Meron nga mga 1 plus pa, diba? Syempre naghanap tayo ng mas mura-mura. Ayan. Ayan siya. Ano ba yung tinutukoy ko? Siguro kung yung mga nakapanood ng video ko last year, ayan, alam nyo na to. Kaya lang, bakit ako bumili uli? Dahil nasira. Yung mga anak ko kasi ang mabait. Tapos, ang problema, sabi ko nga, dapat pala, binili ko na lang, ganito, ayan siya. Tchan! O, diba? Tsaka ito. Sabi ko nga, dapat pala, ang binili ko na lang is yung saksakan nito, dahil yung saksakan lang naman yung nasira. Tapos ito naman, ayos pa sana siya. Kaya lang, 'di ba, dahil nga hindi nagagamit. Ayun, napaglaruan ng mga bata, laging bumabagsak hanggang sa nasira. Pero yung box kasi nito is meron pa talaga ako. Yung wire lang naman yung kailangan ko. Pero dahil meron na tayong bago, syempre ito na yung gagamitin ko, 'di ba? And guys, ito yung bagay, TV box na pwede tayo maging, o yung flat screen natin is pwedeng maging smart TV. Ayan guys, 'di ba? Mamaya ipakita ko sa inyo yung pag-connect ng ating ito sa ating flat screen. Pakita ko muna sa inyo. I-review muna natin. Ito ay may laman tong, ayan siya, 'di ba? Yan. MXQ. Yan siya, isang ganyan. Tapos, charger. Ayan. Ito lang talaga yung kailangan ko. Sana pala ito na lang yung in-order ko kasi para mas makamura-mura. Tapos, meron pa palang kasama. Ayan. Siguro meron pa rin ako nito. Yung saksakan lang talaga. At saka, remote. Ayan. Yan lang yung laman ng isang box. Tapos, ito naman, ayan. O, diba? Mini keyboard. Kasi pwede din pwede rin yung malapad na keyboard, pero mas gusto ko to kasi maliit lang. Ayan siya. Kaya lang dahil maliit, yan minsan yung mga anak ko nagtataguan ng remote. Nagtataguan sila ng remote, kaya nangyayari minsan nababagsak, minsan basta nasira na lang. Ayan siya, di ba? Ayan siya. Ganito yung dati ko, ganito talaga. Meron ganito nga na umiilaw, may ilaw. Pero medyo may kamahalan din. Yan guys. Ngayon naman, try nating i-connect. Pakita ko sa inyo. Doon tayo sa aming mansion. Ayan guys, bago tayo pumunta doon, may naano ako, di ba? Ayan siya, umiilaw. Yung ganito ko dati, hindi ganito. Ayan siya. Tchan! O, di ba? Wala lang, share ko lang.
Pag open lang siya, pag bagong bukas. Shit. Pero pag katagalan na, wala na. Ayan guys, let's go! Ayan, sama ko kayo doon sa aming inuupahan na kwarto. Ayan guys, let's go! Ayan, pagpasensya niyo yung ano namin na. Paano adi mo ako dun sa TV ng ano, doon lang ako. Kami po rin, ano ang bilangan? Movie. Hoy, wag na kayo dito! Hoy, lumabas na! Paano naman kayo dyan Ayan guys, yan yung aming simpleng flat screen lang naman, diba? Tapos yun, nakita nyo yung mukhang yun. CCTV yan, para kasi pagpapasok dito, diba? Joke lang. Yan yung mannequin na anak ko. Ayan guys, i-ano mo na. Ako talaga. Symbol mo na. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung yung pag-connect ng anak ko. Ito ay simpleng simpleng flat screen lang naman yan. Nasa ano lang yan 7 plus. Tapos ayan yung gagamit tayo ng TV box. Ano ito buksan? Mabaksak mo. Bagong bili lang pati yan. Ngayon lang talaga ngayon. Gunting to. Yun takip. Tali lang yun. Tanggalin mo na yung ano. Pwesto mo na to. Padaan mo to sa ilalim. Hawakan mo tataan. Dapat pala meron din kayong ganito. Ayan siya. Ayan, dapat meron din kayong ganito para i-connect dito at saka sa likod ng flat screen. Ayan. Wala tayong wire. Buksan na. Ayan guys, tapos ito is rechargeable, diba? Nalulobat din to. Kapag lobat na, i-charge lang to. Ganda. Oh, may ilaw siya. Yung ganito ko dati hindi siya umiilaw eh. Kaya lang wala siyang kasamang charger. Yung mga charger nyo sa cellphone, Meron siya kasama. diba? Meron ba? Ito. Meron pala ito. Ganito lang. Walang adaptor. Dapat may adaptor kayo kasi ito yung charger niya. Ito naman. Sa likod to eh.
Ayan guys, di ba? Kinakabit na sa likod, nakalagay is no signal. No signal, no signal. Ay, tiyan. Ayan na siya, di ba? Ayan guys, charge muna namin yung yan, kasi lobat na siya. Ayan guys, habang hinihintay namin, kasi charge muna yung Ay, ito na muna ang tawag doon gamitin na? natin. Sige, subukan mo. Lagyan ng AAA. Pwede yan? Hmm. Higa-higa muna tayo. Tara. Ang alin? Ang alin, te? Wala na sis. Ang alin? Nahanap ko ng CS. Ang alin? Battery. Battery. Ayun, lobat lang talaga. Pwede pala yan eh. Pwede naman talaga din. Ba't ano yan? Alin? Mas madali yun. Ayan guys, bali itong charge, itong remote, tsaka ito. Ah, ito may letters. No? May letters din naman to, ma. Saan? Pagka may type ka na dyan, kunyari yan, oh. Tapos, kunyari yan, Deco Michelle. Yan, ayan. Kaso, ito may mouse din siya. Pindutin yan, tapos nagagalaw siya. Tapos yung ayun, letter, password, ganun. Ah, bali dalawa pala yun guys, ito remote tsaka yun. Return. Exit Ibig sabihin, yan. kahit pala ito lang yung orderin nyo guys, okay na. Kaya lang ito, yung pamangkin ko kasi nasanay ako sa ganito. Tapos syempre, babaguhin nyo yung date. Connect ko muna sa... Yan guys, dahil medyo malayo kami sa aming tindahan, nandun kasi yung wifi, ito, meron kami ganito, pampalakas ng signal. Ayan, palitan. Kasi... Sabi ni Mata, yun yung okay ko dyan. Ayan na, connected Connected successful. successful. Oo, ma. Ayun na pala. Ayan na pa. Ayan na. Ako lang. Yun! Ayun. Coco Melon. Aray ko, Steven Alex like. Animal screaming. Yan na lang, anim ito. No. Ito. Monster. Oh my gosh, ito. Ano na siya, diba? Bonyo. Naka-YouTube na tayo. Diba? Ano na siya, nakapag-YouTube na kami. Ayan guys, ito. Ayan guys, kahit pala hindi na kayo umorder nito, kasi ito is partner na rin naman talaga nito. Kahit wala nang ganito, ito lang is okay na. Diba? Mas makakamura-mura pa. Ano guys, thank you for watching. Uwi na. Ayan guys, okay na diba? Ayun, uwi na ako. Uwi na ako kasi para mas... Ayan guys, dahil tapos na tayo dyan, labas na tayo. Ako na naliliga? Oo. Yung bata. Ayan guys, diba? Ito yung aming munting kwarto, diba? Ayan sila. Bye-bye. Tapos yun yung aming tindahan. Yeah. Kumain kayo?